Sige, sisimula na tayo. Anong pinagbago? Nilinis kayo sa spiritual. Nanginginig katawan nyo. Lalamig. Nalalamig. Pero hindi nanginginig. Hindi, lamig na parang pawis ko ang lumabas. Okay. Malamig. Tara. Po kayo dito. At sa akin. Wala. Ang masakit nyo, yung dito nyo, matagal na. Malamig. Mahigit sa taon. Tagal na to, hindi lang isang taon. 2 years. 3 taon na yata to. 3 taon. Yung sa ribs ko, isang taon. Diba sabi nyo, hindi ko pa kayo nalilinis na Panginoon Kristo. Ganun nga nyo ulit. Kung nabawasan, Nababasan ng konti. hindi ka tulad kanina, di ba? Okay, magsisimula na tayo. Limambot po. Oo, di ba? Di ba kanina makuna? Tumutunog. Tumutunog, di ba? Yung ganun pala. Sabi sa'yo, merong natutuwa sa'yo. Kaya tinanggalan Diyos. Siwantuwa. Ngayon, kita mo, pantay na, di ba? Anong kanina mahaba? Ito. O, nilinis kayo sa spiritual, di ba? Tingnan natin. Upper back nyo, matagal na ano yan, 2 years problem na. Tingnan natin. Sabi mo in Jesus name. In Jesus name. Sabi din. Sabi mo in Jesus name. Amen. Hindi, sabi mo in In Jesus Jesus' name. In Jesus name. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagpagampa. Okay na, relax. Sunod mo lang ha. Maano to, sensitibo. Lumambot na tayo. Kanina makunat, di ba? Higa na. Sige pa. Ito yung masakit mo. Sige, sige pa. Yun. Yan ang masakit mo. Grabe. 2 years na lang lagyan natin. Hindi mo na mabilang. Kailan? 2 years problems na lang. Upper back. Saka yung neck mo. Okay yan, bagat. Parang may naka... Relax lang. Kita mo, dito lahat nagtutunugan sa leg mo. Harap, dito. Sa kabila niya. Dito. Ano yung kamay? Ganyan. Yan lang. Ganyan lang. Marami na pinagdamang gagamot. Baka ito na yung pinakuli mo pupuntahan. Tingnan naman kayo. Hawak, huwag bibitawan. Higa. Yung tumunog na. Tumunog. Next step. Lumambot na. Diba? Tayo. Tingnan natin dito sa mga dito. Atras. Ay, hindi ka. Siya. Leave. Bitaw tayo. Sa tenga lang. Hindi. Open. Para ka lang tinakpan mo ng tenga mo. Pero lang. Yan mo lang to. Yan. Very good. Gagalaw ha. Sandal lang konti. Yan lang. Tumunog. Yan mayo. Tumunog pa rin. Bante. Tumunog. Sige pa. Upo. Tumunog. Galaw mo. Ikaw gumalaw. Saglit lang ginawa natin, oh. 4 minutes lang. 4 minutes lang po. 4 minutes. Tumunog lahat. Anong pakiramdam ang leg mo? Wala. Wala na? O gano'n mo yung sinasabi mo kanina para ka naglilipad-lipad. Masakit pa? Hindi na. Wala na? Ilang mong gagamot ang yun dyan? Dami na. Ilang piraso? Mga siguro 6. 6 na. Pampitos, Empong Nazareno. Pampit. Sabi ko, kahit malayo rin. Oh. Oo, sabi ko nga, kahit malayo. Okay na? Puntahan natin. Close na natin to. Kukunti lang kasi gagawin ko dyan. Wala na talaga. Wala na. Wala na. Hindi ka tulad kanila pag gumagano ka. Okay na? Ito dito na lang sa likod. Oo, hindi pa tayo tapos yan pero konti na lang. Oo. Wala na. Kasi ang masakit mo naman talaga, yung neck mo, di ba? Leg mo. Oo, ito. Oh, yan ang pinakamasakit mo. Kaya sumasakit yung ganyan mo, yung gumaganong ka, sabi ko nasa baba ng konti.
Kasi higa ka pa rito eh. Sige. 5 minutes natin tinapos. Okay na. Okay. O, paalam ka na sa'yo ano. Hindi to live ha. Ano ko lang to. Papasok ko lang sa YouTube. Okay na taga, wala na. Wala na. Wala na yung sa lig mo. Yung konti na lang din sa likuran mo. Oo. Madali na lang yan te. Pero wala na. Wala na. Okay, patayin ko na to. Oo. Paalam na kayo. Bye-bye. Salamat. Ilan taon man na sakit dyan? Hindi mo na mabilang. Hindi na. So gawin lang natin 2 years problems leg at saka upper back. Tapos 6 mangkilot. Okay, salamat po ha. Thank you. Wala na talaga. Wala na. Mga nagbibiro lang kayo. Wala pa. Hindi pa kami dito. Talaga wala na. Wala na. Ah, sige, thank you. Sige.